5 star. Bye-bye. Babaw na lang kami. Kiss mo na. Sasakay ka na ng bus. Grabe ang haba nito. Wow. Oh. Maya lang. Ay, ito na lang ulit tayo sa taas. Kano pong kalungkong ay? Yo, what's up? Good morning mga kalabarkadaan. Kumusta po kayong lahat? And welcome back again sa ating panibagong video. Sa episode pala na to ay pupunta pala tayo dun sa bayan dahil ihahatid pala natin sila Karen sa si Boss Kowa. Balang oras pala natin ay 5:40 ng umaga. So ang gagamitin pala natin ay si Supremo, si Raptor. Hindi lang pang sakada, pang hatid pa. Alright. So papainitin lang muna natin yung makina ni Raptor para maganda yung kondisyon ng takbo. Ano, kaprimera. Alright. Bali, babalik na kasi sila Karen sa Valenzuela kasi doon nagtatrabaho yung asawa niya, yung tatay ni Boss Kowa. Matagal-tagal din sila dito magmula ng mahal na araw. Alis na tayo na ko. Sabay ko, babay. Formadong formado. Punta na kayo dun. Ay, hip hop. Babay, baby ko. Babay. Umaangat na din na to. Jesus! Ano na lang? Opa! Jesus! Marunong eh. Babay! Papush ka Namin yung nandun na bus. 6:30 tsaka 7:30. Hoy, Milay! Kasang tawad tao? Nagbukas na kaya? Oo. Kung kailan naman naubos yung kape, saka lang dumating yung pandesal. Maraming tinapay doon, binibigyan ka daw. Hindi mo manalaro. Bye, Luna! Kumakasok ka. Nakalaya siguro na ilipad. Magbabay ka na kay Lula mo doon sa kabungan. Wala pa yung bus. Alright. Nandito na pala tayo sa terminal ng 5 star. Kaso wala pa yung bus. Kakarating lang natin mga kalabarkada dito sa may terminal ng 5 star. Kaso yung bus wala pa. Mag-aantay tayo dito ngayon. Then natin dumating yung bus. 5 star lang kasi mga kalabarkada yata yung nagbabiyahe pa tungong Manila dito sa amin. 5 star lang ba yung wala nang dagupan bus na? 5 star nga lang.
Kasi yun lang yung bus na nagbabiyahe magmula dito hanggang sa Manila. Bali ilang oras? 6 na oras yata ang biyahe magmula dito sa Anda hanggang sa Manila o Cubao. Wala yung bus, kaya pupunta kami ng Bulinaw. Kasi alas 9 pa raw yung bus na darating eh. Makakit dyan doon. Yun lang kasi 7:30 yung sabi, pero alas 9 pala yung bus na darating. Walang kasi dumating na. Oo, Walang dumating na bus kasi. walang dumating na bus, oo. Kaya mangyayari, hatid natin sila sa Bulinaw. Bakit? No, double check lang yung kan. Nasaan siya? Ang sakit ngayon ka lang matutulog. Daming dumarating ah. Dito pala tayo mga kalabarkada sa Barangay Tara. Dito na lang kami magkaabang ng bus. Bulinaw lahat, boy. Aabangan natin yung galing sa Bulinaw. Oo. Ayun mga kalabarkada, may darating ng bus. Uy, Okay lang, Pasay. Ano mo na, ano ka na? Di, dadaan dito yun. Pasay 5-star. Bye-bye. Kubaw na lang kami. Kiss mo na, kiss mo na. Kiss mo na. Sasakay ka na ng bus. Sakay ka na ng bus. Balintawak mo. Ya? Boleh karane aja. Five star. Sa kabila sila. Alright. Ano ba? Yun, bali nakaalis na sila kuwa. Kami naman ni Mrs. ay didiretso na ang bayan ng Bulinaw. May pera ka? Oo. Dali lang kumita. Alright mga kalabarkada. So nakasakay na pala sila Kuwa at Karen ng bus. At kami naman ni Mrs. ay dumiretso na kami dito sa bayan ng Bulinaw. Dito sa may palengke. Para makapamalingki rin ng mga kailangan sa bahay. Maghahanap pala kami ng isda na yung yellowfin. Sa taas. Rin natin kung mayroon dito. Kung mayroon dito. Ano nito ako nililin ko? Kasi ang lasa? Oh? Mais? Mais? Ano?
ko ba? Alam ko may isdaan din dito eh. Mamaya na, ay tingin na lang ulit tayo sa taas. Ano ko niya ako? Ganun ba yun? Oo. Opo. Tagal na lang kayo? 50 ang agad Iyan naman. nilo to. Sariwa. Sige na madam. Wala, tingin na lang tayo sa taas. 140 na madam, dami sa po. Parehas din yan, be. Ha? Parehas mas mabli na sa agay. Hindi, si Toto na. Nakawag mo lang naman sa ano? Oo. Yun na lang. Yan ba? Galunggong. Magkano? Magkano? Galunggong? Ay, oo. Magkano pong galunggong na 120 sir. 120? Wala na pala. Isang kilo ng galunggong. Hindi ko na makakain yung 120. May isa at no, 250 o sa kilo no amunan pa na. Panaon sa wayan ang tere. Nakahanap kami ng isda pero galunggong. 120 yung isang kilo. Ito oh. Pero, ayun, ang lalim. September no, mga 220 tama na. Hindi, yung isa. Ano alam? Magkuha na yung awan 20. Ay, Wow, magkuha na ah. o tingnan mo, sabi ko sa'yo, mas mura ito. Mas mura sa baba. Sabi kinukuha nga dito sa taas. Ah. Tanda na na tao. Bibili pala tayo ng mais. Eh, mura kasi yung mais dito. Yung malilit pa lang yung luto na dito, yun ang mura. Yan, ganyan o. Ayan na. Mamili na lang tayo. Mamili na lang mapili. Pinagawa kasi namin ni Mrs. dun sa mais. Minsan nilalaga, minsan pinugulay. Sa rice. Dami ah. Mga nito nila bulong pari ito. Oh. Sana kung tahon. Ang palaya. May kamatis ka mga Sa ganitong Doon ba? Ay, gusto mo? Yan ang masarap oh. Ante, ay magkano ba eh? 20. Pwedeng 3.50. Magkano dito, Neng? 20. Sarap, kamuting kahoy. Ayun o, dahil ang palaya ba yun? Naunahan na tayo. Minute ito, oh. So araw pala ng tsinda dito sa Bulinaw, kaya ganito karami yung tao dito sa palengke. Ayun yun. 25 po. Ika na? 25.
Nilagnat sa presyo. Nagulat lang. Doon, mas mura doon. May matagal sa Madam, lagyan nyo lang daw ng palaya. Saan? Sabi oh. Ay. Tumiting ka ako. Sarap na to. Bali, naghahanap kami ng daon ng palaya kaso wala. Bali, 500 lang pala yung budget namin pamalingki. Ganun di prepared. Ganun yung katipid. Saan naabot yung 500 mo? Yun o. Ba yun ito? Nakahanap din. Anda, kunin ko na. Magkano natira doon sa 500? May 150 pa. Bilan mo nga ako na to. Ito. Yan o. Yung? Yan. Pagam nun ka? Gusto ko yan. Ako ba yun sa'yo? At dalawa lang sa akin. Ay, sa lapapa. Ika, lama lang ka tante? Bili ka na rin. Ay, bili mo na rin ng iba yan. Ilan ba to? 5. Ito, isa nga dito. Magkano ba yan? 5 din. Lagi na, tulad na. Unang Parang isa. Sarap kasi to. Puto, hindi ito. Ano, pwede na yan. Satisfied na ako dyan. Ay, Dadaan pa pala tayo dun sa bahay nila daddy. Manghihingi tayo ng bunga ng malunggay. Masarap kasi yung naihalo sa may anong tawag dito? Sa may kamute. So, sakaling makakuha rin tayo ng bulaklak ng ambabaay o alukon. Alright mga kalabarkada, no? So update tayo mamaya. Kita-kits na lang tayo mamaya doon sa may bahay nila daddy, doon sa may liwa-liwa. gusto mo kumain? Oo, gusto kong kumain. Gutom na ako eh. Yung masarap na kakanin, no? Paborito ko to. Baba ka dyan. Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa may bahay nila daddy, dito sa liwa-liwa. Hindi ko lang alam kung nandito sila. Walang tao. Wala si daddy dito. Dito nga pala yung bunga ng yung puno ng ambabaay o alukon. Ganito yung dahon niya. Ha? May chinilas ba? Baka nandyan. Wala. Walang tao. Walang tao be? Ha? Saan? Ayun doon yung aso. Baka pumunta sa palengke. Kumuha ka na doon ng malunggay. Ng malunggay? Kukuha tayo ng bunga ng malunggay. Dito tayo kami aso.
Ito. Haba ng bunga ng malunggay oh. Ah? Meron dyan? Ah. Saan pa? Ay, ayun ang dami oh. Ayun oh. Oo, kaya nga. Haba. Ano, ang baba. Ito lang naman yung pakay natin dito, no? Yung bunga ng malunggay. Ito, ang dami, oh. Hindi naman na kailangan magpaalam kasi pag mamay-ari ko rin naman to. Paano ka magpapaalam? Wala kang tao? Walang tao. Pero bakit bukas yung gate nila? Kaya nga, baka may pinuntahan. Ito ba yung malaki? Ay, ito nga. Ay, wala na masyado. Wala pa, maano pa. Ayun ako, Beo. Oh, yan. Ha? Ano yan? Malunggay. Ay, hawakan mo. Uy, tungkod ng ano nila yan. Nasaan? Yan. Pa. Hanap kami ng hanap. Andito pala sa harapan ng maraming bunga oh. Doon. Daming bunga nito. Pero alam nyo ba mga kalabarkada, ito na siguro ang pinakamahabang bunga ng malunggay na nakita ko. Oh, Uy, hindi ah. May mas mahaba. grabe ang haba nito. Wow. Oh. Wow. Ang haba oh. Kunin natin. Ano na yan? Matigas na? Grabe ang haba mga kalabarkada. Ito ba yun? Oh. Yun. Yan. Pinakamahabang malunggay. Bunga ng malunggay oh. Ako kuha tayo ng panungkit kasi marami dun sa taas. Ang dami sa taas oh. Ay no. Kunti lang kunin mo ta. Masayang din pag madami. Hmm. Ay no. Yung dalawa. Yan no. Ay. Yung sa gulay. Tama na. Alright. Kulang pa. Ay tama na yan. Tama na yan. Titigas din yan. Alright mga kalabarkada na. So nakakuha na tayo ng bunga ng malunggay. Pumili na kami dalang tao. Ibabalik natin yung kinuha natin na panungkit. Para hindi naman mahalata na pumunta kami dito. Wala kasi sila daddy eh. Baka may pinuntahan. Walang tao dito.
So update na lang pala tayo mamaya mga kalabarkada pag nandun na tayo sa bahay. Kasi palubat na rin tong camera ko. Ay, kayo pong nagbabantay dito, Kal? Hindi. Ay, kala ko kayo. Doon sa Ay, doon po kayo sa likod. Ah, Balik yata, Muktang Bayan. Sabi ko, nandito sila. dali ko po si Robert. Patay mo? Oh, Ay, ako po yung panganay niya. baka hindi alam mapunta ka rito. Hindi niya alam kasi hingi lang sana kami bunga ng malunggay. Oo. Baka Muktang Bayan nyo. Opo. So update na lang tayo mamaya mga kalabarkada na.